Savannah's POV. At bakit di mo naman sinabi sa akin na sobra pa pala sa isang Adonis ang asawa mo? Seryoso? Bakit ikaw lang binigyan ng Diyos natin? Umakto na naiiyak si Jade pagkatapos ko ipakilala kanina ang asawa ko sa kanya. She can't say a word. And her lips just parted not until Lucas went to the beach for a swim. Tawa lang ako ng tawa dahil puro rant si Jade habang umiinom ng buko juice. Told you na baka hindi mo kakayanin pag nakita mo na. I said and my smile faded as I saw how she smiled at me. Ngiting aso ng isang baklang manyakis. Makitang alin? Yung mukha o ibaba? She said and wiggled her both eyebrows. I rolled my eyes and drank the wine. Do not be an info. Sabay tingin ko sa dagat kung saan si Lucas. Pumaibabaw siya sa tubig at tumayo, dahilan upang lahat ng mga tayo maagaw ang atensyon. Oh wow! Look at that pandesals. So juicy, so big, and so lutong-luto. Halos muntik na ako maubo na sabihin niyo ni Jade habang inaasar ako dahil sa topless na si Lucas. He was now walking down the sands through us. Rinig mo ba kung gaano kalaswa sa tengang sinasabi mo? Tanong ko pero nagkibit balikat lang si Jade, sabay di na lang ibabang labi niya. She stand up and suddenly joined in other people in the middle who was now dancing like crazy animals. Nang ibalik ko ang mga mata kay Lucas, halos mahulog na to. Lumabas din ang usok sa ilong ko na kaunti na lamang, sasabog na makitang ginagawang pulutan si Lucas ng kay raming mga babae. Nakapaligid ng mga babaeng nakabra at panty lang sa kanya habang nagtatawanan. Mga malalandi. Sumingkit na rin ang mga mata ko na makitang tumawat ngumiti rin si Lucas sa kanila. Ramdam ko ang selos at init ng mga mata ko sa mga higad na babae. They look like models and they also have the sexy body that makes me more angry. Mga shit. Saan na nakuha ang katawan na yan? Magkasalubong ang dalawang kilay ko na nakatingin sa kanila hanggang bigla ako napasinghap at napasigaw nang tumalsik sa akin ng wine sa loob ng plastic cup. Hindi ko kasi napansin, pinisil ko na pala na sobra ang plastic cup na baso ng wine. Dahil doon napatingin ang lahat sa akin kahit na sina Lucas at ibang babae. There was a wonder in his eyes but then his forehead nodded as I rolled my eyes. Pinunasan ko ang pisngi at leg ko saan dumaloy ang alak hanggang sa dress ko. I was also in a hurry not until an arm wrapped around my waist. What's the matter? Rinig kong bulong ni Lucas sa aking tenga. I took a deep breath and looked at the girls who was now looking at me in so much anger. Alisin mo nga yung braso mo. Nakakaya naman sa mga babae mo, I said. Sinadya ko upang marinig ng iba. Halos kulang na nga lang, sugudin nila ako ng tinidor eh. I was about to remove his arm but I heard him chuckled. Hinalikan niyang leeg ko bago mupo sa harapan kong upuan. Selos ka? Umangat ang gilid ng labi niya habang hinahawakan ang mga kamay ko. I pouted and looked away from his seductive eyes. Dino, tsaka maliligo na kaya ako. Inila ko mga kamay mula sa kanya. Mabilis naglakad patungo sa dagat. Nanginginig ang labi ko sa hindi alam na dahilan kasabay pa rin ang puso ko. Every time I look at his lips, hindi ko mapigilang makabahan at mahiya, lalo na kapag naalala kong halika namin kahapon. Pinikit ko ang mga mata at pilit na nilimot ang mga nakakahiyang milagro kahapon bago ko inubad ang roba mula sa katawan ko at iniwan sa may upuan. All the boys suddenly whistled while looking over me. Wow, what a view! Ani ng isa at kumindat sa akin. Ngising asong binigay ko at inirapan ng mga to bago inilubog ang katawan sa tubig. Malamig at masarap ang tubig sa katawan, sumasabay sa simoy ng hangin at hindi maiinit na araw. It is so clean that you can even see a little fish and corals. So this is Maria feels like. Heaven. Lumangoy ako sa mas malalim na parte ko sa tahimik at may mas magandang tanawin sa ibaba ng dagat. Sanay na ako sa dagat at marunong naman akong lumangoy kahit sa ilalim pa. Hindi problema ang paglalangoy sa akin. I was peacefully steaming not until when I looked into my side, I saw a body built of someone. Dahil sa gulat at pagkataranta, mabilis akong lumangoy pa ibabaw habol ang aking sariling hininga. Hindi mo sinabi na magaling ka palang lumangoy. So perfect. Nagulat ako na makita si Lucas na ngayon nakangisi. Kinagat ko ang ibabang labi at kumapit sa malaking bato bago siya tinapunan ng tubig sa mukha. You raveled me, you son of Maria? I said and threw the water again across his face. Humalakak lang to kahit wala naman nakakatawa. But then in the middle of his laughter, I cannot stop staring at him because he looks so real again. Dati kasi, at kung casual mo siyang makikita para napakaseryoso niya, pero kapag tumatawa na siya, nakakalambot ng katawan at damdamin. Sorry, it's just so funny.
The last time I heard that word, son of Maria, is like from my mother. She used to say that when she smiled at me. Kwento niya at lumapit sa akin. He wrapped his arms in my waist just like a territorial man in the movie. But then, you call me by that again. Do you have any idea how sexy you are in this swimsuit? Pikon na pikon ako kanina sa mga lalaking nakatingin sa'yo. Bumaba ang haplos ng kamay niya sa likod ko, patungo sa mas mahaba pa hanggang puwet ko. May mga kung anong sensual na kuryenteng dumadaloy sa aking katawan dahil sa ginagawa niya. His touch sent something into my body. Malakas sa kuryenteng nakakonekta sa dugo ko. I bit my lips and stared at his eyes. Sobrang lapit namin sa isa't isa, to the point na ramdam ko ng balat niya at malakas na braso at katawan. Baby, tell me you feel the same. Bulong niya at tinila ko na mas malapit pa sa katawan niya. Dahil doon hindi ko mapigilang pumikit at kumakit ang sariling labi. What are you doing? Oh my gosh! So wet, so ready for me. Bulong niya at bigla kong hinilat sinandal sa malawak at mataas na batong nakaharang sa mga tao para makita kami. Napaigik ako pero hindi dahil sa sakit, kundi dahil mas tumindi ang pakiramdam ko na init. People might see us here, please stop. Ani ko pero nakahalinghing. Imbes makinig siya sa akin, kundi mas diniin niya ang daliri sa bukana ko. They can't, and I won't let them. Kukunin ko ang mga mata nilang makakakita ng mukha ko ngayon. I am the only one who have the right to see this face. Ako lang ang pwedeng makakita ng sarap na sarap mong mukha. Do you hear me? Umawang ang labi ko dahil sa masarap na pakiramdam. Do you hear me? Answer. Yes, you're the only one. Dahil doon mas lalo siyang umisi. These feelings are so new. Inangat niyang isang hita ko. Ngumawi ako dahil medyo sakirot na nararamdaman. It hurts. That's okay. Hindi yan tatagal. Bulong niya tinalika ng leg ko pataas patungo sa labi. I kissed him back and even moaned in so much bliss. We are in the middle of kissing but somehow, I gasp loudly as I feel. Tumingin ako sa mga mata niya na ngayon nandidilim dahil sa ligaya. Savannah's POV. Lucas cupped my jaw and in one swift move, he claimed my lips again at sa pagkabigla, di ako kaagad nakapag-react. I just closed my eyes and feel his soft kiss. Ramdam ko rin kung paano niya hinubad ang suot kong swimsuit sa ibaba. I bit my lower lip and pulled my lips back before burying my face on his neck. Umalpas ang daing sa aking labi ng maramdaman, ang labi niyang humalik sa aking batok. Kakaiba ang kiliting hatid nun sa akin at idagdag pa, ang palad niyang humahaplos pababa sa tiyan ko. Napaawang ang aking labi. Gusto ang sensasyon. Gusto ko ang panghihimasok ng init sa aking katawan. Gusto ko ang sarap na nadarama. Lucas? Tawag ko sa pangalan niya. Pagkatapos niya akong pinaharap sa bato, I closed my eyes and hold tightly in his arms. Tumingin ako sa ibaba. Nakita sa malinis sa tubig ang nakapatong naming mga paa sa isang malaking bato sa ilalim. Kaya pala niya ako hinila rito. My eyes went back to my chest and I could see how Lucas. Pumarte ang aking labi. Imbes na magprotesta na sarapan pa ang katawan ko sa ginagawa niya. Do you like this? He asked using his sexy baritone voice. Tumangutangon na parang masunuring bata. Shit! Talaga bang isusuko kong bataan ko sa islang to? Sa tubig at hindi sa kama? I mean, this is insane but then I also like it. I want you here, right now. Own me. Hindi ko rin alam kung saan ko nakuha ang salitang yon, pero basta na lang yung lumabas sa labi ko. He smirked and nodded as he kissed my forehead. Your request is my command, always, honey. Napapikit ako na maramdamang itinutok niya ang kaibigan niya sa bukana ko. I'm sorry. Hinaplos niya ang noo ko at saka hinalikan to. Malamig ang paligid pero hindi ko lubos maramdaman iyon dahil na rin sa mainit na umuusbong sa aming katawan na dalawa. Pinikit ko ang mga mata habang kagat ay ibabang labi ko ng mariin. Pinikit ko ang mata nung hawakan niyang bewang ko at mabilis gumalaw dahilan para mapamulat ako. Do you feel good? Tanong niya habang buhat ang katawan ko. I did not say a word but I quickly nodded at him while closing my eyes. Thank you for giving yourself, baby. It is also my first time stripping for a woman. This is also my first time moving carefully for a woman. Thank you for making me realize how good making love is. Dahil sa sinabi niya, hindi ko mapigilang magmulat ng mga mata. He smiled while fixing my bra, at naramdaman ko na rin pinasot niya sa akin ang pangbaba ko. It hurt so much. I think I cannot walk. Nahihiya akong sabi sabay iwas ang tingin sa kanya. Nakita ko ang pagkakasala sa mga mata niya bago unti-unting natawa. I am sorry again, but seriously, the way you lost your virginity, it's so exciting.
Dahil sa sinabi niya, namilog ang mga mata ko bago malakas sa sinapok ang braso niya. He laughed and bit his lips. "No, you can never run away since I owned you. Akin ka na, Savannah, at akin ka na habang buhay." Ani at ginawaran ako ng malalim na halik. My cheeks started burning because of it. Nakakatakot ang sinabi niya, yet it sounded like so exciting. Ngumiti ako bago hinaplos ang kanyang matigas sa kamao. "I love you," I said without thinking. Natigilan kaming dalawa pero kagad ding nakabawi ng tingin. "I know, babe," he said and kissed my forehead. Parang may kung anong kirot ang tumarak sa puso ko dahil sa narinig. Hindi yun ang gusto kong sagot niya pero okay lang dahil at least nasabi ko ng matagal ko nang gustong sabihin. Malapad ang ngiti kong nakatingin sa dagat mula rito sa veranda ng unit namin. Makikita mula rito ang mga ilaw sa ilalim na parang may fiesta lang. "You're not sore? Are you really sure?" Naagaw ng boses ni Lucas ang pansin ko. Tumingin ako sa kanya at gumiti bago tumango-tango. "Of course, I don't really want to miss that moment. Magiging masayang anniversary ng Maria at gusto ko makita yon. Tsaka may sasabihin ka naman mamaya, di ba? I want to support and hear you." Ani ko at inayos ang necklace. Lumambot ang mukha niya habang nakatingin lang sa akin. "I am really so lucky to have you in my back. Thank you so much," he said and kissed my hand. Parang may kung anong humaplos sa puso ko. "No, I am the lucky one," sabi ko kasabay ng paglabas namin mula sa loob ng unit. Ngayon ay ka-6 anibersaryo ng Maria at isa sa mga aktibidad dito ay ang pagpapakilala mamaya ni Lucas bilang bagong may-ari ng islang ito. Kagaya ng inaasahan ko, malakas ang tunog ng musika sa paligid. Nang dumating kami sa labas, malapit sa dagat, kung saan mayroong banda at magulong light sa paligid. Inawakan at pinisal ni Lucas ang kamay ko, sabay hila sa akin patungo sa backstage. "Good evening, sir. We are really glad that you really came on time," sabi ng isang bakla sa loob na halatang kakilala talaga si Lucas. At nang makita niya ako, halos pumarte ng malawak ang labi niya. Bumaba rin ang mga mata niya sa kamay naming nakasalikop. "So, this is that Savannah. So pretty." Halos sumigaw to na malakas bago ako niyakap na mahigpit. Si Lucas naman mahinang napatawa dahil sa reaksyon ko. "How did you knew about my name? You look so beautiful. Pero bakit naka-shirt at pantalon ka lang? Did Lucas did not buy you some stunning gown or dress?" Halos itarak nito ang mata kay Lucas. I chuckled and shook my head. "No. Actually, he said that I'll wear a clothes where I'm comfortable to be with," I said with my friendly tone. Bumilog ang kanyang labi at halos pumalakpak. What a girl! No wonder he falls for so much. Savannah's POV. "Maria, let us all welcome the new owner of this island, Mr. Santillan." Sumabay ako sa palakpak na marinig ang sinabi ng host. I smiled and looked at the stage where Lucas slowly came out. Lahat ng tao lumakas sa mga hiyawan, lalo na ang mga babae. This is also the first time that Lucas will address himself as the owner of Maria. Oh my gosh, ang gwapo! Ang hot ni Fafa. Hoy, palahi naman. Di ko mapigilang mapangwi kapag naririnig ang sigaw ng mga tao sa likod at sa gilid ko. Kahit bakla nakikisali na rin. I roll my eyes and keep my attention for my husband. Naglalakad to patungo sa gitna, dala-dala ang mikropono. Inayos ito ang buhok at lumibot ang mga mata niya sa paligid na parang may hinahanap hanggang sa dumapaw mga mata niya sa akin. I quickly smiled and clapped my hands without a sound that makes him smile. "I would like to thank all of you." Mas lalo lumakas ang sigawan ng lahat dahil sa sinabi niya, dahil na rin sa malalim mabaritono niyang boses. Okay, that's fine. Natatawa na rin siya sabay kamot sa kanyang ulo na parang naiilang talaga sa lahat ng tao. "I am Lucas, the son of this island's former owner, and I'm really happy to celebrate this anniversary with all of you. It all started with my father falling in love with a girl. A simple Filipina girl he found here in this province." Lahat ng tao napatango. So, totoo pa lang narinig ko ng first day.